Hello Internet, welcome back sa Pinoy Free Coder channel. At sa lesson natin ngayon, pag-aaralan natin ang local storage sa ating mga web browsers o sa ating mga web app. Okay, so sa mga hindi nakakaalam, yung ating web browsers ay capable mag-store ng data, no? Pero naka-local siya, yun yung tinatawag na local storage. So yung local storage guys ay available lang doon sa inyong machine, no? Doon sa mismo kung saan naka-install yung web browsers. So saan makikita yun? So meron ako ditong folder na naka-open, yung tawag ay JavaScript to do, gagawa ko dito ng index.html. So dapat guys, meron kayong naka-open na, meron ka naka-install na VS Code na ating text editor. At meron na rin kayong naka-install na web browsers katulad ng Firefox, Chrome o Internet Explorer kung trip niyo yun. So gagawa na ako dito guys ng index.html. So, lalagyan lang natin siya ng JavaScript to do na title. Tapos, hello world na lang muna tayo guys. No? Tapos, ang i-print ko ay, i-right-click ko to. Then, so wala pa siya. No? So, kailangan ko mag-install ng live server. So, dito na sa extension ng VS Code ay meron ditong live server na extension. Install lang natin siya. O, so, ginagawa nito guys ay pwede tayong mag-launch. Pwede natin i-serve yung ating index HTML sa ating local, no? Sa ating local host. So, ito yung ating index.html. Right-click. Tapos makikita nyo guys, meron dito open with live server. So, nakita nyo, no? Nag-open siya sa port 5500. So, okay. So i-open ko lang siya at i-dock natin siya sa kanan. Okay. Yan. So, ito yung code natin nasa kaliwa, nasa left side, then yung ating browser ay nasa kanan. So, kung gusto natin makita kung nasaan yung local storage, yun ay nakikita sa, punta ko lang siya sa bottom, ha? Sa storage, you know? So, ginawa ko guys, right-click inspect o F12 sa inyong keyboard, and then dito sa storage, you know? Then, makikita nyo guys, meron ditong local storage. Okay, so dito muna tayo magpo-focus, ha? Pero maraming klase ng storage na pwedeng i-store sa ating web browser. Okay, so do take note guys na yung local storage ay based sa URL na kung saan URL o link nyo ito in-store. So kung kayo ay nagbabalak na pag-communicating yung dalawang magkaibang storage, dalawang magkaibang link ay hindi po pwede, no? Or meron kayong gagawin pang extra, no? Pero sa tingin ko, yung local storage kasi guys ay normally ginagamit lang sa pag-i-store ng, for example, ng mga naka-add to cart o kaya ng mga hindi naman masyadong sensitive na data, hindi masyadong malaking data kasi yung local storage ay may limit lang din. Kung balak niyang gumawa ng system na sa local storage nakastore ay binabalaan ko na kayo na guys na hindi siya ganun ka-capable na mag-store na malaking data. Okay? So, dito sa ating HTML ay gagawa na ako ng ating form. Ano? So, sabi ko nga kanina, gagawa tayo ng isang to-do list. So, kailangan natin ng isang type ng form. So, gagawa ko dito guys ng my to-do list. May H1, ano? So, siguro, lagyan ko ng konting style mo yan. Style.css. At i-link lang natin siya, no? So, maganda doon sa live servers, guys. Sa live server, kada control S ko, kada save ko ay ina-auto-refresh mo na yung ating browser. So, no need na ito F5 o i-click tong refresh. Okay, so lagyan lang natin siya ng konting reset, ano? So, yung ating global reset, which is margin 0, padding 0, tapos yung ating block sizing ay border box. So kung gusto nyo naman gumamit guys ng bootstrap o tailwind, pwede din naman, ano? Font family, Arial, Helvetica, sans serif, tapos text align center natin, save, ayan. So naka-center na siya, then margin top natin ay 50 pixels. Yan, para medyo bumaba siya. Okay, so balik tayo dito sa ating HTML. So gagawa ka dito guys sa loob ng body ng isang input na ang type niya ay text. Ayan, text. Tapos talaga lang siya ng task input na name. Task input din ng ID. Okay, lagyan na siya ng konting placeholder na new task. Dot. Okay, so para mag-wrap yung inyong code guys ay type Z, no? Yan, para bumaba yung ating code. Ngayon, yung control S ko ay meron ako naka-install na prettier guys, no? Ito, yung prettier na extension sa VS Code. So, kada save ko, ang ginagawa ng VS Code ay ito, pinaformat niya siya ng ganito para maganda tingnan or medyo ano siya, no? Medyo malinis tingnan. Okay, so lalagay tayo ng button din, no? Button na may ID na add task BTN, no? Ganyan lang, tapos add task. So save natin. Okay, so yun na yung ating input, ano? Tapos yung ating paglalagyan ng task, so unordered list na lang siya, tapos lalagyan natin siyang ID na task list. Okay, tapos gagawa na ako dito ng script, no? Script.js. Okay, so JavaScript yung gagamitin natin guys, ha? So script.js. Okay, so try natin, no? Alright. Ayan, so nakalink na yung ating JavaScript. Okay, so una natin gagawin guys sa ating script ay siguro yung pag-add muna ng task, ano. So gagawin natin guys ay nagawa tayo ng function na ang pangalan ay add task. Okay, so ano na lang, ha? Arrow function na lang gagawin natin. So itong task, itong add task natin ay tatanggap ng task, tapos calls, task list. Kunin naman natin yung document.getElementById. So ang tatandaan nyo guys, itong index.html ay may task na ID. So kukunin lang natin din. Yan. At response, li, kasi magbabasa tayo doon ng list sa ating UL. So, create element, li. Tapos, yung li natin, yung text content niya equals to task. Yung pinasa natin task, no? Dito. Okay, so, cons, delete, BTN equals to document dot create element. Kasi gagawin natin guys, pagka-add niya ng element, so pagka-add niya ng task, kailangan na rin natin siyang i-delete. Ano? O kailangan natin magtabi ng button sa kanya na pwede natin i-delete siya later on. Okay, so para hindi kayo malito. So, yung button na yun ay lalagyan natin ng text content na delete. Tapos, yung delete button ay mag-attach tayo ng add event listener na click. Tapos, arrow function na lang din. Task list that remove child li. Okay. Tapos, siguro yan na lang muna, no, guys. No? So, i-attach natin siya rito. Yung add task natin, tatawagin siya rito. No? So, dapat i-attach natin siya sa button natin. So, dito na lang sa taas. Ha? So, document.getElementById, which is add task button add event listener click as arrow function na lang din. Okay, so gawin natin cons task input Yung laman ng ating task input, kukunin natin document.getElementById tapos task input. Kung di ako nagkakamali, task input yung ginamit natin. O, so ito. Yan yung ID niya. Okay, so i-store lang natin siya sa isang constant variable, task input, tapos yung value. Okay, so if task, ibig sabihin kung meron siyang laman, i-add task naman natin siya. So i-add na natin siya ngayon. Okay, so hindi pa to guys hindi pa to mag-add sa storage saka sa ating browser. So kailangan pa natin i-update yung ating add task na yung ating task list that i-append natin yung child na li. Yan. Okay. Tapos dun sa li, i-append na rin natin doon yung button, yung delete button natin. Okay, so try natin. Test 1. Yun. So lumabas na yung test 1 tapos may kasama siyang delete button. So control Z ko lang para makita niya yan. Yun. So every time na yun, test 2, pag kinalik ko yung delete mo, wala na rin siya. Okay. So yan ay nangyayari lang dito. No? Pero pag halimbawa ay test 3 add. Tapos pag na-refresh natin, wala na rin yung ating nilagay na task. So yun doon papasok guys yung local storage. So kailangan natin siyang i-store sa ating local storage. So ang gagawin natin guys ay kailangan natin gumawa ng isang function. So constant save task. Kung yun ay tatanggap ng task. So arrow function. Ang gagawin natin guys ay let task. Gagawin natin ay in JSON format siya. Para madali natin siyang ma-manipulate sa JavaScript. Okay, so ang gagawin natin guys, dito sa ating code na to, ay kukunin muna natin yung mga existing tasks. So, dapat may S doon. Kukunin muna natin yung mga existing tasks at kung wala naman ay magre-return lang siya ng array. Okay? Kung walang nakaset na task doon sa local storage natin, which is wala pa naka-assign. So, dito sa ating task with an S, ang gagawin natin guys ay ipupush natin sa loob yung task. So function yan. So gagawin natin ang task. Tapos completed. Lalagyan natin guys ng completed na field na boolean yan. False muna siya. Okay. So to explain, isisave niya yung task. So kukunin niya muna yung existing na task na nakastore sa local storage. Built-in to sa JavaScript guys Tapos, ipupush na ngayon yung ipapasa natin task doon sa existing na list of tasks natin. Kung wala naman, array lang muna siya. Okay, so gagawin natin guys ay local natin. Tapos, set item. Kasi ito, get item. Ibig sabihin, kukunin natin yung mga yung naka-store doon sa local storage. Ngayon, isa-set naman natin siya. Ang pangalan ay task. Tapos, json.stringify yung task. Okay. So, ito naman ay i-attach natin dito. So, save task. Task. Okay. Tapos yung ating task input value ay equals to empty string. Para i-empty niya to yung ating input. Okay. So, test natin guys. Test 3 o test 1. Add. Okay. So, kasi niya guys na-add na siya dito. Tapos, pati yung local storage natin, localhost, ay meron na ditong, meron na ditong data. May isang array, ang pangalan ay task, ay meron siyang field na task, na pangalan ay test 1, tapos yung completed niya ay false. So, ganun yung pag-i-store. Okay, so ngayon, kailangan natin i-delete to. Kasi pag dinelete natin siya, hindi naman nag-delete yung ating task sa loob ng ating storage. So, itong ating add task ay re-revise pa natin. So for each o yung LI na yun, ano, gagawin natin guys, mag-attach tayo ng event listener. Click. Siguro ihiwalay na lang natin guys ano, ng function. So gagawa ko dito guys ng const delete task. Delete task. Yan. So tatanggap to ng task. Requires tapos arrow function. So let task equals to JSON dot parse. Kasi kaya itong JSON parse kasi string to eh guys ito. Babasahin niya yan as string. So kailangan natin siya i-convert back to JSON. Okay, so local.storage get item task or array ano. So gagawin natin guys ay task is equal to task dot filter. So kukunin natin guys yung task object. Okay. So yung task object na yan ay kukunin natin yung task tapos not equal to task. Okay. So explanation guys ay yung current na array or yung collection ng tasks sa loob ng ating local storage, kukunin lang natin yun at i-filter natin yung task. I-filter natin siya na hindi kasama yung i-delete nating task. Okay. So, isusupay natin yung task. Asahan natin niya yung task na yun. So, i-return na itong value na to ay panibagong task siya na wala yung task na pinapasa natin. Okay. So, local storage that isa-set item naman natin guys yung task. Task yung new task natin. JSON.stringify task. Okay. So, to make it more sensible, ay mag-add ako ng task 2, tapos task 3. Nalipay spelling, okay. So, ito na yung ating data na. So, meron doon test 1, task 2, saka task 3. So, gusto ko i-delete ko itong 2, saka yung 3. So, i-append natin siya dito, guys. No? Ito. Ito guys. Kasi yung pag-delete ng button, nire-remove niya lang child. So, gagawin natin, guys, ay tatawagin natin yung ating delete task. Napapasa natin ngayon yung task. Okay? So, yun ang problema. Nawalan. Okay. So, pag i-erase, guys, ng local storage dito sa browser, ay click niya lang siya, guys. Tapos, yan, delete task. Yan, wala na yun. Okay. So, task 1, add natin. So, nandiyan yung task 1, task 2, tapos task 3. Okay, so gusto kong i-delete yung task 3. Yun. So, makikita nyo guys na wala na yung task 3 dito sa ating data collection. I-delete natin yung task 1. Okay. So, ang downside nyan guys ay pag meron kayong task 2, no? Yan. So, pag dinikit natin yung isa, deleted na lahat kasi pareho sila ng name ng task, no? Pero kasi dito yung element ng child natin ay nandito pa rin yung isa kasi naka-base lang naman sa isang child yung ating pag-delete ng to-do list o isang task. Okay. So, ang workaround nun guys, no? Pero hindi ko naman nire-recommend guys na gamitin ito para sa mga database, database storage. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano mag-store at saka paano mag-delete at mag-retrieve at mag-read sa ating local storage. So, hindi siya recommendable. Pero kung meron kayong, may pagkakataon na kailangan nyo siyang gamitin ay kailangan nyo siyang gawa ng ID, ng incremental, no? At doon nyo i-base yung pag-delete nyo, yung pag-filter nyo rito. So, dapat ito ay magiging task ID na siya, hindi na yung task name. Okay, so balik tayo rito. Ang sumunod natin gagawin ay yung pagre-retrieve ng task. Pero kumpletuhin muna natin to guys, no? Yung add task natin. Kasi maglalagay din tayo ng pag kinilik natin yung li dot add event listener, click. So gagawin natin guys, yung li natin, lalagyan natin siya ng style, text decoration is equal to li.style, text decoration equals to line truth. So, i-fold muna natin guys na tapos i-explain ko. Okay, so ang gagawin nito guys ay every time na mag-add tayo, S1, at pag kinili ko yung li, magkakaroon siya ng line, ano, ang kita nyo. Ngayon, sabihin magkakaroon siya ng strikeout. Sabihin nun, done na yung ating to-do, no? So, parang ginagawa nito guys ay nag-add lang siya ng text decoration ng line through o style dun na pag kinilig natin siya ay magkakaroon siya ng done status. Okay, so kung papasin din guys ay meron tayo ditong completed doon na naka-false, isang boolean. So, kailangan natin ito i-update. So, gagawa tayo guys ng panibagong constant na update task status. Equal to arrow function. Tatanggap siya ng task. Tapos ganoon pa rin. So, copy ko na lang dito yung pagre-retrieve ng task sa local storage. Tapos, task is equals to task.map. So, task object, OBJ, isang gagawin natin ay yung task, OBJ complete equals to not task completed. Yeah. Tapos re-return lang yung kanyang. Lagyan pala natin ng if case. Yan. So, ang gagawin natin guys ay hahanapin nyo muna ito yung task na pinapasa natin tapos i-update niya. Okay, so i-return natin ngayon yung task object na yun. Okay. So, gagawin natin guys, i-update naman natin yung ating task object. So, yung task natin sa local storage, json.stringify, yung task. Okay, so walkthrough, no? So, kung tinawag natin yung function na to at nagpasa tayo ng task, so gagawin niya, kukunin niya existing na task, na data sa local storage, tapos imamap niya yun. Okay? So, imamap niya, hahanapin niya yung task na pinasa natin, tapos i-update niya yung completed na not completed. Sabihin kung yun ay false, gagawin niya true. Kung yun ay true, gagawin niya false. Okay, so ito ay tatawagin naman natin sa dito, no? Yan. Tapos pasa na doon yung task. Okay, so choice y. Nagdalawa na sa delete natin. So task 1. Okay? Tapos pag kinilik natin, ayan, magiging true siya. Ang kita niyo. Ayan, lakihan niyo yung dignan niyo. Yan, nagiging true siya pag kiniklik natin. Okay, so yan na, no, guys. Tapos, ang sunod natin gagawin ay ilo-load naman natin yung task. Kasi pag ang nangyayari, guys, pag I-refresh natin, hindi niya pinapakita yung mga naka-store na task dito sa ating local storage. So, kailangan natin gumawa ng load task. Okay, so yung load task natin ay ganoon pa rin, ano? I-retrieve niya yung ating task. Tapos yung task natin, for each function, tapos task object, ano? Yan, for each task object, kukol natin yung add task. Okay, tapos lahat nung completed, kasi pag naka-true siya, maglalagay tayo guys ng task item and query selector all na lang natin guys. Lahat ng LI niyan, titingnan yung check niya. Task item, tapos yung task item.length -1, sabihin lahat ng index, ano, lalagyan natin na guys ng text decoration na line true. Okay, so saan ba natin ito i-call? I-call natin siya pag load ng ating script. So, gawin natin guys ay document.addEventListener. DOM content loaded na siya. Tawagin na natin yung load task. Okay, may error ba? Okay, so hindi daw siya pwedeng tawagin. Hindi natin pwedeng tawagin load task nang hindi siya nade-declare. Okay. So, weird, ano? So, alam ko dapat, ano to? Dapat ito igagani. Yan, try natin i-save. So, kailangan naka-declare muna siya bago natin siyang tawagin. Pero try natin to, ha. So, ito na lang. Dito natin siya lalagay. Save o ba? Para siya. Ayun. So, pag tinawag siya, kukunin niya yung mga data na nakastore sa ating local storage at i-display niya. So, task 2. Ayan. So, tingnan natin gagana yung pag nireload natin. Ayan. Pag nireload natin ay completed pa rin yung status ng task 2. Okay. So, yun na guys, no? Yung buong ano natin, buong code natin. So, alam na natin kung paano mag-add, mag-read at mag-delete ng data sa loob ng ating local storage, ano, gamit ang JavaScript. So, para malinis tingnan, lagyan natin ng konting style yung ating input, saka yung ating button. Lagyan natin siya ng padding 10 pixels, tapos margin 5 pixels, save. Yun, so ganun na itsura niyan. Tapos yung ating LI, yung ating list style, unan na lang natin. Hindi pala LI, yung padding natin. Ay, yung ating unordered list. So, padding 0. Tapos yung ating LI, lagyan natin siya ng content style din. 10 pixels, yung background niya, yung F4. Margin top, 10 pixels, cursor pointer. Tapos display flex na rin natin, ano? Tapos justify content, space between. Ayan, para ganyan ang itsura niya. Okay, so pag pinag-click natin to, na-update na nun siya, tapos na-re-read mo. Yeah. By chicken. Okay, so on downside ng program ito, yung sinabi ko, no, kasi pag pareho ng title yung task natin ay magugulo siya dito. So, I will recommend na gumamit kayo ng parang ID system na nag-i-increment. Tapos, doon nyo lang siya i-base. Pero, yun nga guys, ay meron kayong additional na gagawin. Kung gusto nyo yung unique na ID, gumamit kayo ng UID na package siya Node.js. So, ibang lesson na lang siguro yun. Pero, ito yung pinaka-simple. So, nare-recommend ko rin guys na gamitin nyo lang to sa mga hindi masyadong sensitive na data storage na katulad nga ng ina-add na product sa isang cart o yung add to cart para pag-visit kung di man nakalagin yung user at doon sa inyong e-commerce na ginagawang project ay pagbalik nila doon sa website nyo ay at least nandun yung mga naka-check in o yung naka-add to cart nila ng product nyo. So, marami pa kayo siguro mag-isip dyan. Pero yung nga sinasabi ko ay huwag kayong mag-i-store dito ng sensitive data kasi madali siyang i-hack. Okay? Okay, so hanggang dito na lang guys yung ating video. At kung nagustuhan nyo at hindi pa kayo subscriber, please consider subscribing. I-hit nyo yung bell button para updated kayo sa susunod na lesson dito sa Pinoy Free Coder channel. Again, guys, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood at kita-kita tayo sa susunod na lesson.